Nice natin ngayon, mga nanonood sa atin sa Facebook, kumusta po kayong lahat? At tayo po ay napapakinggan, siyempre, DCGB Legazpi sa Facebook Live ng DCGB, sa 104.9 radyo natin, Calbayog City, 98.5 OKFM in Daet, Camarines Norte, 100.5 Cool Radio, Daet, Camarines Norte. Also, sa 101.3 radyo natin in Paracale at sa 89.1 Bicol Idol in Legazpi City. So, andito ulit tayo sa ating programa HCI CMD, Kalusugan at Kabuhayan. Kung may tanong when it comes to health, open po ang aking text hotline. It's 0939 9040717, 0939-904-0717. Yan po ang ating text hotline para ma-address natin on air ang inyong mga katanungan. Okay? Again, it's 0939-904-0717. So, ano man po ang inyong mga health problems, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. So, lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, kaya napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Okay? So, eto muna sa mga listeners natin, anong mga announcement natin. Ayan, unang announcement, syempre, dahil ang COVID nandyan pa rin, mataas pa rin ang dito sa atin sa Bicol Region. Kanina lang nag-update si Idol Ken, ilan ba yung aktibo sa ngayon dito sa Bicol Region, na sa 11,656. So madami pa rin po, pero nasanay na tayo na nandyan talaga si COVID and life must go on. Oo, ang ating product, the Power Trio, malaking tulong para ma-restore yung health. Kung kayo po ay mga healthy sa ngayon, take Power Trio, mamimaintain yung healthy kayo. Kung may sakit, take Power Trio to restore your health. Pag na-restore na, huwag basta-basta tanggalin because these are nutrients na kailangan ng inyong mga katawan para hindi kayo basta-basta nagkakasakit. At malaking tulong din po sa mga nahagip ng coronavirus. Mas mabilis po ang recovery ng mga na-COVID natin. Dahil ang ating product talaga tried and tested, magaling sa mga viruses. Oo, napatunayan natin yan na Hepa B, walang gamot sa hospital, kaya ng product natin. Also, yung dengue. Oo, yung management natin sa mga dengue cases, high doses lang ng Power Trio, kusang gumagaling. Hindi na kailangan itakbo ng ospital para salinan ng dugo, kusa pong gumagaling. At marami na rin ngayon na sa COVID-19 ay namamanage na nila. Marunong na. Madami na ang marunong ngayon. Paano i-manage in case kayo ay mahagip ng COVID-19. So, ulitin ko lang yung aking text hotline. It's 0939 9040717, 0939-904-0717. And today, may ipa-play ako dito. Virus din ito. Virus. Di alam mo yung bulutong that is deadly sa mga ay lalo sa mga buntis na ikaw ay mabulutong, na ikaw ay buntis. Pwede raw patay o bulag ang iyong anak. Pero eto, pakinggan na lang po natin ang kanyang kwento ng kagalingan. Paano siya natulungan na kahit siya buntis na bulutong ay hindi nabulag, hindi rin namatay yung kanyang anak. Pakinggan po natin. Ako po si Mylene Insinaris, taga Albay, taga Bakakay, Albay. Ito po ang kwento ng aking buhay ay isi-share ko sa inyo. Edad ko po ngayon is 35 na po ako. And then nagkaroon pa ako ng baby nung 34.
running 34 po ako, nagkaroon ako nagbuntis ako, and then ang nangyari sa buhay ko is madali na akong manganak noon, and then araw ng kapakanakan ko mismo, nagkaroon ako ng bulutong tubig, and then yung bulutong pala, doon ko nalaman nung dinala ako sa ospital na virus pala siya, pwede siyang maka-apekto sa bata. Kasi nung ipapanganak ko na po siya, sabi ng doktor sa akin, maghanda na daw ako kasi yung baby pwedeng mamatay, and then pag ilalabas ko siya is bulag kasi ang ano daw ng water doon sa tiyan is sobrang init, and then ano daw yon sa baby, apektado yun ng pwede siyang mabulag, pwedeng mamatay. And then ang nangyari po noon is araw na mismo ng sabi ko, Dok, manganganak na po ako ngayon na araw na to. And then refer nila ako doon sa Legazpi, BRTTH. And then sabi nung doktor, hindi ka pa naman manganganak ngayon, misis. Kukunin lang namin yung dugo mo. After nun, pwede ka nang umuwi. Nag-worry ako masyado nung araw na yun kasi sabi ko, oo, malayo. And then mas mga siguro 1 hour galing Bakakay and then Legazpi. Sabi ko, paano kaya ako nito? Kung manganak ako na, lalo na mayroon akong nararamdaman. And then, iniiwasan ako ng mga tao doon doon sa ospital kasi ayaw nilang mahawaan kasi yung bulutong daw nakakahawa sa iba. And then yun nga, nangyari, nagtatago lang ako doon sa isang kwarto na ako lang mag-isa. Sabi ng doktor, dyan ka lang, hindi ka pa naman manganganak. And then yung kwarto ko pa naman, hindi siya ready, wala siyang salo duman sa katri lang siya na sa dayuton. And then, yun nga, ang nangyari nun, hindi hinintay namin yung magiging result ng dugo ko kasi hindi daw nila ako bibigyan ng gamot habang nandun pa ako sa observation kasi yung dugo ko ang kailangan nilang makita para paanong ibibigay. And then, Tower Trio sa akin, hindi ako dahil po ako kay itong tamahaw, paningod to hanggang sa hapon na yung manganganak na ako. And ang ininom ko noon is CMD, Power Trio, umaga. Nung pa lang, nagtimpla na ako sa 1.5 is 100 drops agad. And then CMD, and then tuwing umiinom ako ng CBF is 10 drops, 10 tablets, pero hindi ko na alam kung ilan yung nainom ko. Basta inom lang ako ng inom, and then take ako ng CBF, at then sinasabayan ko siya ng Supreme Juice. Hindi talaga ako nang hina. And then yun nga, magli-labor na ako, sabi ng doktor, ano to, wala pa bang kain to yung mother mo? Kasi kasama ko yung anak ko dun sa hospital. Sabi ng anak ko, ayaw kumain, Dok eh. Yun nga, na-amaze sa akin yung doktor kasi nung araw na yun, nanganak nga ako, wala ang doktor doon sa tabi ko. Anak ko lang ang sa akin, nag-assist. Kaya sabi ng doktor, wow, amazing. Ang baby mo is healthy and then walang problema. Sabi ko, Dok, umiinom po ako ng CMD. Sabi ng doktor, CMD? Sabi ko, opo, Dok, CMD lang yung ininom ko. Kaya na-amaze siya sa akin kasi siya... Ang nainom ko noon is basta nakatatlong bote ako. Ang nilagay ko is 100 drops. Naka 300 drops ako sa araw na yun. One day. Maghapon, ma'am, wala akong kain. And then, parang nahiya sa akin yung doktor na siya na mismo ang nagsabi sa akin na, Mrs., maganda ka na kasi ang baby mo, in case na ilinabas mo yan, patay. Or kung ipapanganak mo naman siya, is pwede siyang mabulag. Kaya yun, sobrang nag-worry din ako, sabi ko, Lord, sana wag naman na ganito yung ibigay mo sa akin, na sana maging healthy. Pero handa na din ako kasi yun ang sinabi sa akin ng doktor na mamamatay siya or mabubulag. Habang nandun pa sa tiyan ko yung bata, umiiyak na ako. And then nung lumabas siya,
di tumawag na yung baby nung lumabas siya, walang doktor, umiyak na lang yung baby, tumakbo na yung nurse kasi yung anak ko sabi, Dok, nanganganak na si mama. Paglapit ng doktor, sinalon nila agad yung baby and then idinulag ninda sakto, ilinabas ka agad na baka daw mahawaan ng bulutong ko. Hindi ko siya nakita ng 1 month. 1 month hindi pinakita sa akin yung baby. Hindi siya nakadidi. Doon lang siya sa lula niya. Ngayon ayaw akong palapit doon kasi bawal daw. And then, yun nga. Pero very healthy ang baby ngayon at saka sobrang talino. Oo, sobrang talino. And then, nung baby pa lang siya, pinainom na din siya ng CMD. Oo, yun ang kinagandahan ng kwento ng buhay ko. O kaya ngayon, ang message ko sa mga tao na mayroong mga iba't ibang karamdaman, kasi ako nakasurvive ako ng virus na nga yung pinag-uusapan. Sabi nga, makakamatay na talaga. Critical, ibig sabihin, ano na talaga siya yung nakakatakot na sitwasyon sa isang tao. Kaya yun, huwag kayong mag-alala kasi ako nga nakasurvive. And then, power trio lang po. Yun ang pinakamaganda. And then, subukan nyo kasi ako, nasubukan ko na din. Tried and tested ko na. Kaya, yun, ngayon, nagpapasalamat po talaga ako sa CICMD. Kasi, siya yung naging way. And then, siya yung naging ko na nakaligtas yung baby ko. Kaya, maraming salamat po. Pangalan ko po, Ismailin Insinaris, taga Bakakay po. Ayan, salamat po. Ayan diba, napakagandang kwento ng kagalingan, paano siya natulungan. Akalain mo yan pala, sa mga buntis, bawal kayong mabulutong. Kasi delikado kung pwedeng bulag o patay yung iyong magiging anak. Pero yan, lakas ng loob ni Ma'am Maylin, palibasa, alam niya yung kayang gawin ng ating power trio. Okay? For the meantime, isa uli para ito naman epileptic o baka may mga kapamilya kayo na epileptic. Hindi po yan basta-basta gumagaling pero i-power trio nyo dahil marami na tayong natulungan. O pakinggan po natin. Andito kami ngayon sa UWAS Albay dahil kami ay nag-conduct ng health orientation dito sa mga taga-UWAS. Meron dito na magandang kwento, mga pag-share kung paano sila natulungan ng produkto natin. Madam, sabihin mo lang pangalan, edad, taga saan at ano yung magandang experience mo dito sa paggamit ng ating HCI CMD? Bali po ako si Roda Reglos ng Manggao Salbay, 40 years old. Ang maganda pong namin sa CMD, yung hipag ko po na may epileptic. Bali na mo problema na po yung asawa niya kasi siyempre mahirap din po, wala silang pang-maintenance, 200 plus a day. So naisipan po ng isang kasister ko na taga-Saban na sabi niya, sis, itry mo yung CMD kasi yung anak ko may epileptic. So, that time po na may fellowship kami, siyempre po, lahat naman na ibinigay na instrumento sa atin ni Lord, Sinubukan. kailangan may kasabay na panalangin. Tama. Kasi kung wala, take lang ng take na, wala din naman po. So, binigyan ko po yun ng CMD. Kasi member po ako ng CMD. Isang bote po, yung maliit lang. Yun lang po, nung a day, siguro mga 1 to 3 days, medyo may pagbabago. Hanggang maubos po yung isang bottle. Ang advice ko po sa kanya is 40 drops a day. 40 up, ganyan po. So, sa awa po ng Diyos, nung maubos po niya yung isang bottle na CMD, gumaling po siya. Kada inom po niya, laging may CMD drops. Kaya hanggang ngayon po, talagang napakaganda ng kalusugan niya. Wala na kasi sila dito ngayon, nasa Maynila na. Pero sabi niya, salamat kasi kung wala doon sa CMD, siguroan niya, ewan ko lang, kasi parang lagi nang matamlay, epileptic. Bago pa lang po yun, bago pa lang. So mabilis na. Pag naagapan po, mabilis. Ganon din po sa mata. Kasi po, yung kapatid ko talagang medyo mahina na yung paningin niya.
doon po, bumili po kami ng CMD kasi ako na rin po kasi member. Hindi ko naman inaanuhan. Yung kung ilan yung bili ko, yun ang inaano. Saka nagte-take. Pati